so happy. Masayang-masaya po ako na meron akong bahagi dun sa panalo ni Monmon Vico dahil kinampanya ko po siya mismo sa Bautista. At hindi siya nasiro doon. I think kahit papaano nakatulong ako ng kahit konti sa kanyang panalo. Masaya ako doon. Ang dati kong distrito. Kung babasihan natin ang nangyari na sa 5th Distrito ng Pangasinan, na sa 2 taon lang naitatag niya yung first economic zone sa Eastern Pangasinan sa kanyang bayan ng Binalonan at nakapaglikha agad ng 10,000 trabaho, kung magawa niya lang yan dito sa ating economic zone sa Lingayen, and then yung pinaplano ni Cesar Cambao na economic zone sa mga Taram, sa Aguilar, maduplicate lang yung Binalonan 2 more times. Hindi lang si Kong Monmon mag-isa. Ang dami pong nakatayo sa likod ni Kong Monmon na haligi ng politika sa buong probinsya ng Pangasinan. Nandyan si Congressman Art Celeste na 3-termer congressman. Ang laki ng respeto ko kay Art Celeste dahil nung ako ay tumakbong gobernador, nanalo ako sa 9 sa 10 bayan ng 1st District na siya ang nag-asikaso, siya ang namuno dun sa aming effort sa kampanya sa 1st District. Nandito ako sa 2nd District. I think credible akong tao na isang haligi rin ni Monmon Vico. Nandyan si Cesar Cambao na mayor ng bayan ng Bayambang. Nung ako'y tumakbo para sa pagka-gobernador, nanalo po ako sa bayan ng Bayambang. Hindi niya akalain na tatalunin ko siya sa bayan ng Bayambang, pero tinalo ko po siya doon. And a lot of that is due to the tulong ni Mayor Cesar Cambao. So, nakaumang Ang daming leader na kapanipaniwala na tumutulong. Hindi lang ito isang grupo na lumalaban sa another grupo. Halos nag-converge lahat ng malalaking puwersa sa probinsya na ngayon nakasuporta kay Monmon Vico. And then nandyan yung mga leaders na sumusuporta from all over Pangasinan, hindi lang sa isang lugar.